Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Irving. Taong 1970, Bulusan, Sorsogon. Noong mga panahong ito, nakatira sa bundok ang pamilya ni Irving. Milya-milya ang layo nila sa bayan at halos ilang kilometro naman ang pagitan nila sa mga malalapit na baryo. Ayon sa mga anak niya, hindi naging madali ang buhay nila roon. Bukod sa masukal ang kanilang tahanan, salat na salat din sila sa kahit na anong bagay. Ni minsan, hindi rin nila naranasan doong magkaroon ng kakarampot na kuryente kahit sa pansamantalang panahon lamang. Ang mas nakakalungkot pa, nasa paanan ng bundok ang pinagkukuhanan nila ng tubig. Nagmumula ito sa isang maliit na bukal, kaya para hindi maubusan ng kanilang mga kapitbahay, 4:00 pa lang ng madaling araw, lumalakad na ang kanyang mga anak para mag-igib ng tubig. 3 beses itong umigib sa bukal na yon para matustusan ang kanilang pangangailangan sa bundok. Hindi naman nababahala itong si Irving sa kaligtasan ng kanyang mga anak, lalo pat ang pangunahing kalaban lang nila rito ay ang mga kobrang naninirahan sa mga lupa at bato. Marami na sa kanilang mga kapitbahay ang napatay ng ganoong mga hayop, kaya labis-labis talaga ang kanilang naging pag-iingat. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi niya hinahayaang lumakad ang mga bata na walang dalang itak at tirador. Tinuruan na rin niyang humuli ng ahas ang mga ito, nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mabiktima. Awa naman ng Diyos, sa loob ng 3 dekada nilang paninirahan dito, wala namang nangyaring hindi kaaya-aya. Dagdag pa ni Irving na masarap namang mamuhay sa bundok. Yun nga lang, kinakailangan mong masanay sa bagong kapaligiran na iyong papasukin. Obligado ka ring maging masipag sa araw-araw kung ayaw mong magutom ang iyong mga nasasakupan. Dahil sa ganun nilang kalagayan, araw-araw siyang nangangaso at naghahanap ng mga bungang kahoy na pwedeng mapakinabangan. Madalas din siyang maghanap ng bunga na pamalit sa kanin nang sa gayoy makakain ng maayos ang lahat. Ayon pa kay Manoy Irving na ligtas din sa lugar na yon kahit may magkasakit sa kanila, gawa ng ilang metro mula sa kanilang bahay, naroon ang kapitbahay nilang manggagamot. Kilala ito sa pangalang Badong, isang bantog na mananambal sa kanilang lugar. Kagaya niya, matagal na rin itong naninirahan sa lugar, kaya kumpiyansa na rin siyang magpagamot dito. Likas na mabuting tao itong si Badong Pinuno, at kahit si Manoy Irving noon, testigo sa kabutihan nito. Kung hindi nyo rin kasi naitatanong, medyo malapit silang magkakilala. Ang katunayan niyan, makailang beses niya na itong nakainuman. Kapag wala rin itong trabaho, madalas itong pumupunta sa bahay niya. Naiintindihan naman niya ito, gawa ng wala ng pamilyang matanda na pwede pa nitong makausap. Kapag naroon nga itong si Tio Badong sa kanila, marami itong ikinukwento tungkol sa mga karanasan nito. Ang madalas din itong makausap, kung hindi siya, ang panganay niyang anak. Hapon na kasi siya kung umuuwi, kaya nadaratnan na lang niya roon ang matanda. Di naman niya ito pinag-iisipan ng kahit na ano, sa kadahilanang mabuti naman ang pakikitungo nito sa kanilang pamilya. Dagdag pa niya na, nung magsimula itong bumisita sa kanila, parang naging swerte ang kanilang hanap buhay. Yung tipong bigla na lamang may dumarating na pagkakataon para makahinga sila ng maluwag. Kung hindi ito sa pamamagitan ng mga hayop na kanyang nahuhuli, ukol ito sa mga manlalakong bigla-bigla na lamang nag-aalok sa kanya ng mga sako-sakong palay kapalit ng mga nakukuha niya sa bundok. Magmula noon, nakakatikim na sila ng kanin paminsan-minsan. Labis naman niya itong ikinatuwa, kaya hinayaan na lang din niya si Tio Badong na bumisita sa kanila. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, di pala yun magtatagal. Isang hapon, pagka-uwi niya, nadatnan niya ang matanda na nakatayo malapit sa bahay nila.
Malayo pa lang, napapansin na niyang parang hindi ito mapakali sa kanyang kinaroroonan. Wala rin itong kausap doon, kaya medyo nakakapagtaka talaga. Madalas kasi kapag umuuwi siya, nakakalaro nito ang kanyang mga anak. Alam naman niyang nasa loob lang ng bahay ang mga bata, kaya hindi niya talaga inaasahan ang ganoong kaganapan. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang naglakad papalapit dito. Pagkaharap nilang dalawa, agad naman niya itong tinanong ukol sa ginagawa nito. Inalok din niya itong magkape, ngunit nang marinig ito ng matanda, ito na mismong tumutol sa kanyang nais. Imbis din na sagutin ang kanyang mga katanungan, direkta nitong inilahad ang tungkol sa mga bagay na kanyang ipinunta. Ayon sa matanda na, napabisita siya para magbigay ng babala sa kanya. Dagdag pa nito na, binalaan na rin niya ang iba pang mga ngaso upang masigurong walang mangyayaring masama sa kanilang lahat. Dumating na ang panahong ikinakatakot ko, Irving. Makinig kang mabuti sa sasabihin ko, sapagkat napaka-importante nito. Sa ibabaw ng bulkan kanina, may mga nakita akong uka at mga nichong nagkalat sa paligid. Ang lugar na yon, sinaunang libingan ng mga katutubo. Hindi nagkataon ng mga ganwang pangyayari at duda ko, merong umahon dito. Ano man ang mga nilalang na yon, binuhay sila ng kabilugan ng buwan. Hindi ako sigurado pero malakas ang kutob ko. Pugad ng baran ang mga nakita ko. Pagkasambit naman ni Tio Badong ng mga katagang yon, nagdulot naman ito ng matinding palaisipan kay Manoy Irving. Ang buong akala kasi nito, hindi umaalis ng bahay ang mananambal. Di rin ito kumbinsido na nakakaakit pa ito ng paanan ng bulkan. Gawa ng kung titingnan ng lugar na yon, hindi talaga ito basta-basta. Kung bata-bata pa sana ang matanda, baka sakaling pwede pa. Pero sa edad nitong 70 mahigit, masyado na yung imposible. Dagdag pa ni Manoy Irving na, ano naman ang gagawin nito sa bulkan ng Bulusan, gayong wala naman doong mapapakinabangan. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, hindi niya maiwasang magtanong. Bawat katagang kanyang binabanggit, sinisigurado rin niyang masasagutan ito ng matanda upang wala itong maitago sa kanya. Ang kaso lang, lahat ng naging tanong niya, matapat nitong sinagot. Nagbigay din ito ng iilang mga pruweba, kagaya ng pagpakita sa kanya ng nakuha nitong damo na tanging sa bundok lang makikita. Pagtatapat pa ng matanda na, kaya siya pumunta roon ay para makita ang laway ng apoy sa pinakabunganga nito. Hindi lang din siya doon bastang pumunta para makita ito, bagkus naghahanap siya doon ng isang uri ng kuhol na nabubuhay sa ganoong kalupit na klima. Ayon pa kay Tio Badong, ang kuhol na kanyang hinahanap ay isang uri ng mutya na nagtataglay ng apoy na elemento. Marami siyang paggagamitan dito, kaya halos ilang linggo niya itong pinagtiyagaang hanapin. Mariin din itong inilahad, hindi siya magsasawang umakyat ng bundok para lamang makuha ang ganoong bagay. Nabanggit din ito sa kanya na tanging sa buwan lang na yon nagpapakita ang kuhol, kaya kinakailangan niya itong mahanap bago sumapit ang katapusan. Pagkarinig naman ni Irving sa sinabi nito, nagdulot naman yun sa kanya ng pansamantalang pagkalito. Medyo napapaisip pa kasi siya noong mga oras na yon, gawa ng bilang isang pangkaraniwang tao, masyado itong mahirap paniwalaan. Hindi rin siya sigurado kung nagsasabi ng totoo ang matanda o kung gawa-gawa lang nito ang ganoong kwento para alarmahin silang lahat. Ngunit makalipas pa ang kalahating oras, dito na rin siya unti-unting nakumbinsi. Base kasi sa mga sinasabi ng matanda, parang totoong-totoo talaga ito. At syempre, malapit niya rin itong kaibigan, kaya nire-respeto talaga niya mga kakaiba nitong paniniwala. Pakinggan mo ang mga sinasabi ko, Irving. Alam mong mananambal ako
At alam mo kung ano ang totoong trabaho ng mga katulad ko. Hindi ako nagsasabi ng mga ganito para lokohin kayo. Ang sakin lang, gusto kong maging ligtas kayo sa inyong mga trabaho. Huwag kang mag-alala. Kapag nalaman ko na kung sino sila, sasabihin ko ito kaagad sa iyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Oh, hindi ka panipaniwala ang mga narinig niyang kwento. Ngunit anong magagawa niya? Marami itong nalalaman ng mga bagay na halos hindi naabot ng kanyang pangunawa bilang isang pangkaraniwan. Lumipas pa ang mga araw. Kagaya ng abiso ng matanda, minabuti niyang manatili sa kanilang bahay. Bahala nang mabawasan ang mga alaga niyang manok. Ang importante, walang mangyayaring masama sa kanya. Habang tumatagal din ang kanyang pananatili sa bahay nila, unti-unti siyang nasasanay sa mga gawaing bahay na ni minsan hindi niya naranasan. Ayon pa kay Irbing na, dahil sa kawalan na noon ng trabaho, natutulungan na niya ang mga bata na umigib ng tubig sa tagloy. Marami na rin siya noong nagawang proyekto sa bahay nila na siya namang labis na ipinagpasalamat ng kanyang asawa. Sa loob ng kalahating buwan, natapos niya itong lahat. Ang kaso lang, nang medyo malapit na ang katapusan ng buwan, dito na siya unti-unting nagduda. Si Tio Badong kasi, di pa rin bumabalik sa bahay niya. Nakakapagtaka ito para kay Manoy Irbing, gawa ng nangako ito na babalik pagkaraan ng 10 araw. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na tumungo sa bahay nito. Inaasahan niya kasing naroon lang ang matandang yon, kaya naman siya na mismong nagsadya upang malaman kung ano na ang balita ukol sa mga nakita nitong nicho sa bulkanang Bulusan. Subalit, nang marating naman niya ang tahanan nito, bumungad sa kanya ang nakabukas na pinto ng bahay at iilang mga kagamitan na nagkalat sa labas. Sa hindi rin malamang dahilan, may mga nakita siyang malalalim na kalmot sa dingding ng bahay na animoy may nangyari roong hindi inaasahan. Pagpasok naman niya sa loob, dito na sumalubong sa kanya ang kakaibang baho. Dala ng pagkagulat niya, dali-dali naman siyang lumabas para makalanghap ng sariwang hangin. Ayon kay Manoy Irbing Pinuno, 5 beses niyang pinasok ang bahay nito para mabuksan ang mga bintana. Pagsilay naman niya mula sa lugar na yon, dito niya nakita ang 2 lalaki na naaagnas na ang buong katawan. May mga nakabaon na rin itong punyal sa dibdib na animoy hindi na nahugot ng taong pumaslang dito. Matapos naman niya itong masilayan, nagdulot naman ito ng matinding palaisipan. Gawa ng papaano nangyari ang ganoong bagay sa bahay mismo ng matanda. Alam niyang imposibleng may magtangka sa buhay nito dahil kung iisipin, wala naman itong kaaway. Hindi lang yon, may mga kapitbahay din ito sa malapit kaya imposibleng hindi nila napansin ang mga nangyari sa bahay ni Tio Badong. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na siya nagdesisyong puntahan ng mga karatig bahay. Wala siyang pakialam sa kung ano mga ginagawa nito dahil ang importante para sa kanya, malaman ang eksaktong nangyari sa bahay ng matanda. Maya-maya pa, nang marating naman niya ang pamamahay ni Tandang Ernesto, dali-dali naman niya itong kinumpronta ukol dito. Nang marinig naman ni Tandang Ernesto ang sinabi niya, agad naman siya nitong tinalikuran na parabang ayaw nitong masangkot sa gulo. Ilang oras din itong nanahimik at umiwas sa kanya, ngunit hindi nagtagal, dito na ito napilitang kausapin siya. Pagpasok naman ng matanda sa loob ng bahay nito, nerbiyoso siya nitong hinintay sa may bandang sala hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Bago niya ipagpatuloy ang kanyang pagsasalita, tinitigan niya muna ito mata sa mata, kasabay ng pagwika niya rito ng, "Ilang linggo na ako naghihintay kay Tio. Baka naman meron kang alam. Ikaw lang kasi ang pinakamalapit na kapitbahay niya. At mula rito, tanaw mo rin ang bahay ni Tio Badong. Ramdam ko rin may alam ka.
Kaya pakiusap, magsabi ka na kung ano ang mga nakita mo. Hindi naman yun mahirap, di ba? At pangako, hanggang dyan lang ang hihingin kong tulong mula sa'yo. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, wala namang nagawa si Tandang Ernesto kundi ang mapabuntong hininga habang nakatitig sa kanya. Bagaman napakatahimik nito, ramdam niyang meron itong gustong ikwento. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagdesisyon na itong ibahagi ang kanyang mga nalalaman. Subalit bago ito magsimulang magsalita, isinarado muna nito ang lahat ng pinto at bintana ng bahay niya. Matapos nun, kahit napakadilim sa loob, hindi ito nagsinde ng kahit isang gasera. Habang namumutawi naman ang katahimikan sa lugar, maigi lang naman siyang nakinig sa mga sasabihin nito kahit hindi niya yon nakikita. Wala siyang ideya sa gustong palabasin ni Tandang Ernesto. Ngunit sa isip-isip niya, wala naman itong problema basta ba'y matupad ang pangako nito sa kanya. Hindi nagtagal, nang medyo magkaroon na ng lakas ng loob ang matanda, dito na ito nagsimulang magsalita sa harapan mismo ng kanyang pamilya. Ayon dito, tama si Erbing. Nakita nga niya ang mga nangyari bago noon mawala si Tio Badong. Lahat sila saksi, ngunit bawat isa sa kanila walang may lakas ng loob na magsumbong. Sa mga oras na yun kasi, siguradong sigurado sila na hindi mga ordinaryong tao ang nanloob sa bahay nito. Bukod sa kakaiba yung kumilos, masyado rin itong malikse para sa isang magnanakaw sa bundok. Kumbinsido rin silang hindi pagnanakaw ang motibo ng 4 na nilalang na dumayo, bagkus meron pa itong malalim na dahilan. Dagdag pa nito na, hindi naging madali ang pagdakip nila kay Tio Badong sa kadahilanang masyado itong malakas para kalabanin. Inabot din ng humigit 15 minutos ang pakikipaglaban ng mga ito bago nila yung tuluyang nadakip. Ngunit kapalit ng pagkakadakip ng matanda ay ang pagkamatay ng dalawa sa kanila. Alam mo ba nung nakuha nila si Badong? Halos patay na nila yun. Bago sila umalis sa bahay nito, ipinasok nila sa loob ng bahay ang 2 labi ng kanilang kasama. Meron din itong dinasal na kahit malayo sila, rinig na rinig namin dito. Pag-alis naman nila roon, walang awa nilang kinaladkad ang matanda na para bang hindi ito isang tao. Nakakaawa talaga ang sitwasyon noon ni Badong Irbing. Pero ano naman na magagawa ko? Kung pakikialaman ko ang mga demonyong yun, baka mas malala pa ang sinapit ko sa kanya. Irbing, parang awa mo na. Kalimutan mo na siya. Patay na ang matandang yun. Nang marinig naman ni Irbing ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang tumango. Kahit papano kasi, nauunawaan niya ang sinasabi ng matanda, kaya hindi na siya tumutol pa sa mga inilahad nito. Pinagpapasalamat na lang din niya na kahit papaano hindi yun nadamay sa gulo. Dahil sa kanyang sinabi, dito na nagsimulang maging interesante ang kanilang mga pag-uusap. Ang mga inilahad niya kasing yun, nagdulot ng pagkakaroon ng kumpiyansa at tiwala ng kausap niya sa kanya. Dahil dito, lahat ng mga nalalaman nito bukal sa loob nitong sinabi. Habang tumatagal, unti-unti na rin itong nawawalan ng pake ukol sa kung ano ang mangyayari matapos niyang mailahad ang katotohanan. Nang malaman naman niya ang lahat, maging siya man aminadong walang kaide-ideya ukol sa kung ano ang pinaniniwalaan niya. Bilang isang pangkaraniwang tao, alam ni Erbing na masyado itong imposible. Gayunpaman, pinagsumikapan niya pa ring maniwala alang-alang sa kagustuhan niyang malaman ang kinaroroonan ng matanda. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, minabuti niyang umuwi. Hindi man klaro ang lahat-lahat, pilit niya itong inunawa. Dumaan pa ang mga araw, nanatiling palaisipan para sa kanya ang mga bagay na nakita niya. Inakala rin niyang kayang-kaya niya itong ipagsawalang bahala, ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang mas tumataas ang kanyang pagmamalabis
na matuklasan ang tungkol sa misteryo ng pagkawala nito. Hindi naglaon nang hindi na niya maatim ang ganoong sitwasyon. Dito na siya nagdesisyong hanapin ito. Tutol man sa kanyang nais ang kanyang asawa at mga anak, walang pagdadalawang isip niyang iniwan ang kanilang tahanan. Isang lugar lang din ang hangad niyang puntahan, at yon ay walang iba kundi ang bulkan ng Bulusan. Subalit, isang araw bago siya umalis, may nangyaring hindi kaaya-aya. Sa kasagsagan ng gabi ng kanyang pamamahinga, may mga narinig siyang ungol na nagmumula sa labas ng bahay nila. Noong una, inakala niyang ligaw na hayop lang ito, pero habang lumalakas ang tinig ng nilalang, unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng takot. Bagay na hindi niya pa naranasan buong buhay niya. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na siya nagdesisyong sumilip sa labas. Maingat siyang tumayo mula sa pagkakahiga at pagdungaw niya sa labas ng bahay, may nakita siyang dalawang nilalang na parang kuba kung maglakad. Ang isa sa mga ito, may nakapulupot na itim na kadena sa kanyang braso. Meron din itong hawak-hawak na sulo na animoy ito ang namumuno sa kanilang grupo. Sa unahan namang bahagi ng mga nilalang na yon, may nakita siyang isang tao na parang aso kung maglakad. Pagapang-gapang lang ito, indikasyon na wala ito sa sarili nitong katinuan. Matapos naman niya itong masilayan, di naman niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin dahil sa nakatuon ng kanyang wisyo sa mga nilalang na naglalakad sa likuran nito. Subalit, pagtama na pagtama ng liwanag ng buwan sa mismong mukha ng nilalang na naglalakad na parang aso, bigla namang tumigil ang kanyang mundo matapos niyang masipat ang mukha nito na kahawig ng matandang kanyang hinahanap. Sa estado ng nilalang na yon, para bang hirap na yon sa buhay. Ramdam din niya ang matinding pasanin nito na animoy gustong-gusto na nitong mamatay. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niyang naalala ang matanda. Matinding lungkot din ang kanyang naramdaman sa puntong hindi na niya maiwasang mapahagulgol ng iyak. Pilit niya itong pinipigilan pero sadyang hindi niya kayang tiisin ang mga bagay na kanyang nakikita. Maya-maya pa, dala naman ang ingay na nililikha niya. Dito na nagsimulang makapansin ng mga nilalang na naglilibot sa labas ng bahay. Sa sobrang talas ng mga pandaman nito, isang beses lang siya nitong pinakiramdaman. Pagsilay naman sa kanya ni Tiyo Badong, nagpupumilit naman itong gumapang papalapit sa kabila ng pagtutol ng nilalang na may hawak sa tali nito. Dumaan pa ang ilang minuto, nang hindi na ito makayanan ng nilalang na pumipigil, hindi na ito nagdalawang isip na hatawin ito ng latigo. Paglapat naman ito sa likod ng matanda, halos mamaos ito sa kakaalulong kasabay ng dahan-dahan itong pagbagsak sa lupa. Nang humandusay na ito, tsaka pa lamang nagsimulang maglakad ang nilalang papalapit sa dingding kung saan siya nakadungaw kasabay ng pagbulong nito ng, "Hindi mapakali ang alaga namin. May hinahanap siyang tao rito. Kilala mo ba si Irving? Gusto siyang makausap ng mananambal na to." Pagkarinig naman ni Irving sa sinabi ng nilalang, halos pagpawisan siya ng malagkit dahil sa kanyang mga narinig. Pinaghalong takot at matinding pagkabahala ang kanyang naramdaman noon, buhat sa mga katagang inilahad ng nilalang. Mag-iilang minuto rin siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan bago siya tuluyang makahinga ng maluwag. Pagkalma naman ng kanyang sarili, lakas loob niyang tinanong ang mga ito ukol sa kung ano ang kanilang kailangan. Dito na rin siya naglakas loob na magpakilala nang sa gayoy maituon ng mga ito ang atensyon sa kanya. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, paisa-isa naman itong humagikgik habang dahan-dahang kinakarit ang matatalas nitong kuko sa mismong dingding ng bahay. Panaka-naka rin ang pag-ungol nito na parabang wala itong ibang nais kundi ang sindaki ng lahat ng taong nakakarinig sa kanilang ingay.
Si Irving noon pinuno. Halos mapaihina talaga dahil sa matinding takot, subalit sa kabila nito naging matatag siya. Alam niya kasing hindi siya maaaring panghinaan ng loob dahil may posibilidad na mawala siya sa kanyang sarili. Kalahating oras pa ang lumipas, hindi pa rin umaalis ang nilalang sa bahay nila, gawa ng wala pa itong naririnig na pagsasalita mula sa matanda. Si Irving naman, nanatili lang tulala sa likurang bahagi ng dingding kung saan naroon ang mga ito. Akala niya alis ang mga nilalang kahit wala siyang sabihin, pero nagkamali siya dahil pagkaraan pa ng ilang minuto, nagpatuloy sa pagsasalita ang katauhan ni Tio Badong na parabang nagmamakaawa. Walang patid din itong binabanggit ang kanyang pangalan, kung saan habang tumatagal na hindi siya sumasagot, mas lalo ring lumalakas ang tinig nito. Pilit na rin itong sinisira ang dingding, dahilan para makaramdam siya ng matinding pagkabahala. Sa puntong yun, naglakas loob na itong si Irving na magsalita. Habang ginagawa niya ito, hindi niya maiwasang mapahagulgol sa pag-iyak dahil sa matinding awa na kanyang nararamdaman. Sa kanilang pag-uusap, malungkot niyang inabisuhan ng matanda ukol sa kanyang mga nararamdaman. Humingi rin siya doon ng tawad dahil sa wala man lang siyang nagawa para matulungan ito. Matapos naman niyang mailahad ang kanyang nais, tumahimik ang paligid. Nang mapansin naman niya ito, agad naman siyang napaisip, gawa ng hindi naman nangyari ang ganoong bagay kanina. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng isang malakas na sigaw na nagsasabi ng, Gisingin mo na ang pamilya mo, Irving! Hindi aalis ang mga demonyong ito hanggat hindi nila kayo nakukuha. Bilisan mo na! Kilos! Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, para siyang naalarma. Kahit iniisip niyang nililinlang lang siya nito, malakas ang kanyang kutob na nagsasabi ito ng totoo. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagmamadali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kwarto ng kanyang asawa at mga anak. Pagbukas naman niya ng pinto, tumambad ito sa kanyang nakatayo, tulalang nakikinig sa kanyang mga sigaw at pakiusap. Umiiyak na rin noon ang kanyang mga anak, ganon din ang kanyang asawa habang nakatitig sa kanya. Nang masipat naman niya ang kalagayan ng mga ito, dito na siya nakaramdam ng pagkabahala. Hindi niya maisip ang kanyang gagawin, ngunit nakahanda siyang sumugal, alang-alang sa kanyang pamilya. Pagbulong naman niya sa kanyang asawa, mas lalo pa silang nakaramdam ng takot dahil sa mga kalabog na nagmumula sa may bandang silid na pinaghihigaan niya. Nang mapagtanto naman nilang papasukin na sila nito, nagdesisyon siyang lumabas na ng bahay para tumungo sa tahanan ni Tandang Ernesto. Di man siya sigurado na pagbubuksan siya nito ng pinto, tanging ito na lamang ang kanyang naisip na paraan. Nasisiguro niya kasing ang bahay ng matandang yon ang ligtas na lugar na pwede niyang mapagsilungan pansamantala. Dahil sa ganoong paniniwala, hindi na siya nagdalawang isip na buksan ang pinto sa likurang bahagi ng tahanan. Matapos nun, pinasa ng kanyang asawa ang dalawa nilang maliit na anak, habang siya naman at ang kanyang panganay kumuha ng armas bilang paghahanda sa nalalapit nilang pakikipaglaban. Paglabas naman nila ng kanilang tahanan, nagsimula ng humabol ang mga nilalang. Bagaman napakadilim ng paligid, hindi sila nagdalawang isip na kumaripas ng takbo papalayo sa lugar na yon. Sa bawat segundo ring lumilipas, mas lalong tumitindi ang mga pangyayaring kanilang nararanasan. Pakiramdam nilang lahat, sinusundan sila ng anino ng kamatayan. Dahil dito patuloy silang umusad hanggang sa matanaw na nila ang sigang nagmumula sa bahay ni Tandang Ernesto. Di pa man nakakalapit, panay na ang ginagawa niyang pagsigaw para alarmahin ang mga nagpapahinga sa bahay. Habang ginagawa niya ito, panaka-naka siyang nagmamasid sa labas upang makita ang kinaroroonan ng mga nilalang.
Subalit sa unang silay niya, nasipat niyang malapit na pala sa kanyang likod ang mga ito. Yung pangil ni Tiyo Badong halos sumabit na sa kanyang damit, kaya na may mas lalo niya pang binilisan ang kanyang pagtakbo. Awa naman ng Diyos, nakarating sila sa bahay ni Tandang Ernesto na walang nangyayari sa kanila. Pagbukas nila noon ng pinto, dali-dali naman itong isinara ng matanda. Huli na rin ang malaman ni Irbing na kanina pa pala sila nitong pinagmamasdan. Ang buong akala rin ng matandang yan, maaabutan na sila ng mga nilalang dahil sa lapit ng agwat nito sa kanila. Nang marinig naman ni Irbing ang tungkol dito, napabuntong hininga lang naman siya. Alam niya kasing ligtas na sila, kaya wala na siyang dapat na ipagkabahala. Maliban din sa mga malalalim na galis, tanging pagkabali lang ng braso ng kanyang asawa ang kanilang natamo. Halos inabot din ito ng ilang araw sa pagpapagaling hanggang sa nanumbalik na ang lakas nito. Dahil sa pangyayari, napilitan silang manatili sa bahay ng matanda sa loob ng 1 buwan. Gustuhin man nilang bumalik sa pamamahay nila, alam niyang hindi na yun posible dahil sa tsansang muling bumalik ang mga nilalang upang sila'y kunin. Ayon kay Irbing Pinuno, umaga lang sila roon pumupunta para kunin ang mga gamit nila. Nung makuha na nila ang lahat, bumaba sila ng baryo. Ligtas ang lugar na kanilang nilapitan, pero may mga pagkakataong nararamdaman pa rin nila ang mga nilalang na umaaligid. Dagdag pa niya na, kahit nung malaki na ang kanyang mga anak, may mga pagkakataon pa rin nakikita niya itong si Tiyo Badong, ang mananambal na inalipin ng mga baran. Bite no? Kasi wala tayong gaanong info na nakuha tungkol sa mga baran. Parang yun lang, nakatira sila sa bundok tapos mga katutubo. So hindi natin alam kung gaano kalakas to, pero sa tansya ko sobrang lakas kasi kaya nilang umalipi ng mananambal. Alam naman natin pare-pareho, malalakas ang mga mananambal.